Oh. Ayun mga kasag sa buhay, naglalaba ako ngayon eh. Yan. Itong isa naglalambing eh, oh. Pasabit-sabit pa eh, oh. Hello, good morning. Hello, good morning. I love you. Love you. Mga kasa, rancho na oh. Pinagsisilbihan ulit yung ano, yung mayores dito sa Oblo. Salamat sa rancho ngayong araw na ito. Rancho? Oo. Mga kasa, rancho. Rancho na. Mga kasa, ito yung rancho namin. Cheers! Ayan yung warden, nagbigay na ng rancho natin. Palaman yung egg sa kameo, tapos gawa-gawa ni Mahal yung ano, recipe. Ano siya damit? Hap. Hap. Ano? Hap. Ay, si daddy, Ako, sa- magdadamit. Ako sa. Ang kaso mo. Oy, matutulog kami. Ay, huwag mo tapakan yung mukha ni kuya. Ay, loko-loko. Natapakan si Kusa. Natapakan yung bastonero namin, oh. Uy, loko-loko ka. Nakakapagpahinga naman ako lang makayos yung araw na kang rest day ko. Hindi naman ako galang na-istorbo. Wala namang may istorbo sa akin sa rest day. Napakapayapa ng buhay ko pag rest day. Walang kahirap-hirap, no challenges. Ako sa, ano naman, di ba? Walang kahirap-hirap. Napakapayapa ng aking rest day. Di ba? Ito mo naman. Oh, yan o. Ako sa. Mama ka! Uy, luka kwerna. Kwerna ka lang dito mo. Ano ko? Are you flirting with me? Yeah. Movie time to si kuya. Yeah, come on. It's really subtle. I can't tell what's going on. Looks very subtle. Alright. Hey, busboy, why is table 12 still dirty? Oh, because they were talking. I didn't think I should interrupt Yun them. na ba yung ano sa kanya na? Interrupt them. Seafood pasta, that's what I want. Oh.